Hindi pwedeng lumabas? Kayang pwede kong gawin? Sa katulad nating mga content creators, iisa lang ang nasa isip natin. To make a content. Yes! Kung YouTuber ka, gagawa ka na ngayon ng mga videos. Ito na ang chance mo para mag-isip ng mga topics na hindi mo nagagawa dati dahil busy ka. Pwede ka na ngayon gumawa or mag-try ng ibang topic. Mag-experiment ka. Makipag-collab. Ngayon, kapag nakarami ka na ng mga topics, it's time to execute. Yes! This is the perfect time for you to upload a lot of videos. Dahil nasa bahay lang ang mga tao, naghahanap sila ng pagkakaabalahan o mapapanood. Kaya kung ako sa'yo, huwag mong sasayangin ang pagkakataong ito. Kung ang focus mo naman ay Instagram, mag-edit ka na ng mga photos. I-ready mo na yung mga captions mo for every upload. Para upload ka na lang ng upload. Kung sa TikTok ka naman maraming followers, ito na ang time para mag-take ng videos in one go. Maximum lang naman yun ng 60 seconds. Kaya huwag mo nang katamaran, besh. Make time. Maximize your time. Do not underestimate the power of planning. Because remember, if you fail to plan, you plan to fail. Quote and unquote. Let me give an example. Bago ako mag-vlog, I make sure na nakapag-research na ako. Na-type ko na lahat ng dapat kong sabihin. And it's very important to plan. Kasi kapag na-plan mo ang mga contents mo, you can make a lot of videos a day or in few hours of shooting. Pag nagplano ka, mababawasan yung mga petiks moments. Walang masasayang na oras. Wala ka nang masyadong ikakat sa video mo. Hey guys! Ano nga ba yung sabihin ko? Welcome back to our channel. Ano yung sabihin ko? Ano yung next? Ang topic natin today ay... Sabay. Yung mga ganun, planning saves time and effort. Saves time sa mismong shoot mo para makarami ka ng videos or topics. At nakakapag-save din sa effort kapag nag-e-edit ka. Plus, kung may plan ka, may masusundan kang flow kapag nag-e-edit ka na ng videos mo. Maayos, diba? Sabihin na natin sa isang araw, nakagawa ka ng 4 videos, tapos nag-upload ka ng 1 video per week. Meron ka ng pondo for 4 weeks. O, diba? And then, pag kinabukasan ay nag-decide kang mag-shoot at 4 or more videos ulit ang nagawa mo, pwede ka nang mag-upload ng twice a week. Kahit nga 3 beses pa eh. O kahit araw-araw. Nasa pagpaplano mo lang yan. Maniwala ka. Mag-upload ako ng separate video about how we plan our contents. Abangan mo yon. For now, ang sinasabi ko sa'yo, i-maximize mo to. Itong time or chance to make videos or photos or kung anong klaseng content ang ginagawa mo. Isipin mo, this period is a gift. A chance to do something. Bagay na hindi mo magawa dati dahil sa kung ano-anong mga excuses. Kasama rin kami doon. Siyempre, tao lang. Nabibisi din. Bago matapos ang vlog na to, shoutout kay Hana Donagbanwa. At sa comment niya from our previous vlog na follow for follow on TikTok. Mabilis na backstory lang. Bago namin in-upload ang vlog na yon, niready ko na yung sarili ko sa lahat ng pambabash dahil alam ko naman na maraming gumagawa ng follow for follow at like for like. But it turns out na 100% sa mga nag-comment ay agree sa sinabi ko sa vlog. And isa si Hana doon. So thank you so much! Another announcement. This afternoon, we just had our first ever YouTube live and thank you to Cora and Noel for being with me the whole time. We will now do this weekly and will announce it in the community. So click the bell button to be updated. Ayan, sana na-inspire namin kayo through this video. Sana may natutunan kayo. Kung meron, i-comment nyo na. At i-share nyo na rin sa mga friends nyong hindi alam ang gagawin ngayong lockdown. Payuhan mo rin kasi, besh. Sana rin ay mag-subscribe kayo dito sa channel namin para ma-notify ka for future uploads. See you on our next vlog! Bye!